minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mula sa RPN DZKI Iriga News Center, ito ang RPN Radyo Ronda Balita. RPN Radyo Ronda Balita. Kateleponan kan mga parenta. DZKI Weather Update. Magandang umaga sa ating lahat. Ngayon ay June 25, 2023 at narito ang update ukol sa maging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras. Patuloy pa rin umiiral ang Intertropical Convergence Zone or ITCZ dito sa bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao kung saan ngayong araw magdudulot pa rin ito ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Visayas maging sa ilang bahagi pa ng Southern Luzon at Mindanao. Samantala, yung LPA naman na min-monitor natin sa labas ng ating area of responsibility ay huling namataan sa layong 995 kilometers east-northeast ng Mindanao. Wala po itong direct effect sa anumang bahagi ng ating bansa at posible itong pumasok sa loob ng ating area of responsibility ngayong araw. But within 2 to 3 days, nakikita natin na mababa yung tsansa nito na maging bagyo. Ngunit continuous monitoring pa rin po tayo at hindi natin inaalis yung possibility na ito ay ma-develop. Kaya patuloy po tayo magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa. At para naman sa magiging lagay ng panahon ngayong araw ng linggo, maulap na kalangitan at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog pa rin ang mararanasan dito sa bahagi ng Mimaropa, maging sa Bicol Region at sa lalawigan ng Quezon. So pag-iingat pa rin po sa ating mga kababayan dyan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, dito sa Metro Manila, maging sa nalalabing bahagi pa ng Luzon ay magiging bahagyang maulap hanggang maulap yung kalangitan. Magiging mataas pa rin yung tsansa ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, lalong-lalo na yan sa hapon at gabi, dulot ng mga localized thunderstorms. So wag pa rin po natin kalilimutan yung mga pananggalang natin sa mga biglaang pag-ulan.
Agwat ang temperatura dito sa Metro Manila ay mula 25 to 33 degrees Celsius. Samantala sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao, ngayong araw ang buong bahagi ng Visayas maging ang bahagi ng Dinagat Islands at Surigao del Norte ay makakaranas pa rin ng mga pag-ulan dulot ng ITCZ. Samantala sa nalalabing bahagi naman po ng Mindanao, meron tayong mga tsansa pa rin ng mga isolated na mga pag-ulan, dulot pa rin yan ng ITCZ at ng mga localized thunderstorms. And itong mga pag-ulan nito, posible pa rin maging moderate to heavy na mga pag-ulan during severe thunderstorms. So pag-ingat pa rin sa mga posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Agwat ng temperatura sa Cebu ay mula 26 to 31 degrees Celsius at sa Davao naman ay 25 to 33 degrees Celsius. At para naman sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, wala tayong nakataas na gale warning kaya malayang makakapalaot yung mga kababayan nating mangingisda, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. At para naman sa 3-day outlook ng mga key cities ng ating bansa, in the next 3 days, bukas yan ng Lunes hanggang sa Miyerkules, ang bahagi ng Metro Manila maging ang Baguio City ay patuloy na makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. Mataas pa rin po yung tsansa ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, lalong-lalo na yan sa hapon at gabi, dulot ng mga localized thunderstorms. Agwat ng temperatura sa Metro Manila ay mula 25 to 33 degrees Celsius at sa Baguio City naman ay 16 to 25 degrees Celsius. Samantala, sa bahagi naman ng Legazpi City, in the next 3 days, patuloy pa rin po tayo makakaranas ng maulap na kalangitan at mga pag-ulan. So pag-ingat po para sa ating mga kababayan dyan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Agwat ng temperatura sa Legazpi City ay mula 25 to 30 degrees Celsius. Samantala, sa bahagi naman ng Metro Cebu bukas and by Tuesday, nakikita natin na medyo mababawasan na yung mga pag-ulan na ating mararanasan. Ngunit meron pa rin mga isolated na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. And by Wednesday naman, ay magiging mataas din muli yung mga tsansa ng mga pag-ulan. So muli po, pag-iingat sa mga posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Agwat ang temperatura sa Metro Cebu ay mula 25 to 32 degrees Celsius. Samantala, sa bahagi naman ng Metro Davao in the next 3 days, ay patuloy tayo makakaranas pa rin ng mga isolated na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dulot yan ng ITCZ at ng mga localized thunderstorms. Muli po, during severe thunderstorms, posible pa rin tayong makaranas ng mga moderate to heavy na mga pag-ulan na maaaring magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa. So pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan. Agwat ang temperatura sa Metro Davao ay mula 24 to 33 degrees Celsius. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 5:29 ng umaga at lulubog mamayang 6:28 ng hapon. Patuloy tayo magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa at para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website bagong.pag-asa.dost.gov.ph. At yan muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Grace Castañeda, magandang umaga po. DZKI Weather Update. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Igwa ka din problema sa kidney na dulot kang diabetes? Gusto mong proteheranan sa imong kidneys na mas lalo pang madanyaran asin maging marhay pa ang funksyon kay ni? Mag-Kidney Care ka na! Ang Kidney Care, sarong natural food supplement na igwang manlain-lain na sangkap na minasuporta sa salud kan kidney. Ang Kidney Care, tatabangan ka para mamantenir na healthy ang kidney mo asin marhay ang funksyon kay ni. Daina pagparapahaluyo na maapektuhan kan sa imong diabetes an sa imong mga kidneys. Purbaran ang Kidney Care ngunyan. May diabetes ka, asin gusto mong proteheran ang sa imong mga mata sa mga komplikasyon? Nagsasapo ka kan mga problema sa mata, arugan eye strain o pagal na mata, impeksyon, gatok, gatol, malanit o sensitibo sa ilaw? Kung iyo, pues, kaipuhan mo ang iBerry.
Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS.